Alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Aming Amang Manlilikha, kasihan niyo po kami ng inyong dakilang presensya. Paghariin niyo po sa pagtitipong ito ang inyong kabanalan. Buksan niyo po ang aming isipan, siyasatin at dalisayin ang aming kalooban. Liwanagan ang aming mga kadiliman, ituwid ang aming mga kalikuan, at mabunying itanghal ang inyong katotohanan, katuwiran at kabutihan. Mangusap po kayo sa amin upang malinaw naming masuri ang kalagayan ng bansa. May pasalamat ang mabubunting hambag namin lahat at mapagnilay-nilay ang aming bawat pagkukulang. Turuan po kaming pagdiwang ang bawat tagumpay, ipagluksa ang mga kabiguan at ituwid ang bawat pagkakaliko. Sa pagtitipong ito, lapo ninyong ipaliwanag sa aming lahat ang pananagutan ng bawat isa sa pagbuo at pagpapalakas ng isang dakilang bayan. Turuan niyo po kaming higit pang lumalim, lumawak at tumaas ang pagkaunawa at pagtupad sa banal na layon ng pamumuno at pamamahala. Patuloy niyo pong ipabatid at idiin ang pananagutan sa inyo at sa sambayanan ng bawat isang opisyal ng gobyerno at pinuno ng mga sangay nito. Matagpuan niyo nawa kaming lahat, pinuno at pinamumunuan, na lalo pang puspusang nagtutulungan sa pag-angat at pagsusulong sa bayan tungo sa magandang kinabukasan. Salamat po sa mga mabuting nagawa na ng pagtutulungan tungo sa pagbuo ng bago at umuunlad na Pilipinas. At ikaw po naming makitang lalo pang payapa, matatag, masagana at maligaya ang pamayanan. Sa ikatutupad nito, basbasan niyo po kami ng wagas na katapatan sa inang bayan at bigyan kami ng ibayong determinasyon at lakas sa paghubog ng bagong Pilipino at bagong pagkamamamayan. Pagbuklurin niyo po kami ng bigkis ng pagkakaisa, ang mga pinuno at pinamumunuan, mga namamahala at pinamamahalaan. Kaming lahat ay masumpungan niyo nawa sa matapat na pagtupad ng mga banal na tungkuling nakaatang sa balikat ng bawat isa. Ituro niyo po sa amin na laging pahalagahan, unahin ang kalinisan ng puso, katapatan sa paglilingkod at debosyon sa tungkulin. Ang lahat po ay aming hinihiling at pinagpapasalamat ayon sa inyong banal na pangalan.
ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Thank you very much. Allow me to greet the former President, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Chis Escudero, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, His Excellency, the Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Lucas Bersamin, and the members of the Cabinet, First Lady Luisa Araneta Marcos, and the members of the Marcos family, other distinguished guests, ladies and gentlemen. First of all, allow me to congratulate the newly elected and re-elected 12 senators and 314 district and party list representatives of Congress. Mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Makasaysayan ang katatapos na halalan nitong Mayo. Kaya pinaparating ko ang aking buong pusong pagpupugay sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataang botante. Sa atin lahat dito, isang tabi na natin ang ating pagkakaiba at magkasundo na sa tatlong bagay na nagbibigkis sa atin. Sa ating pagiging Pilipino, ang ating pagiging makabansa, at ang ating sinumpang tungkulin sa taong bayan. Malinaw sa akin ang mensahe ng naging resulta ng halalan. Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo. Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay, kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Kaya sa huling 3 taon ng administrasyon, ibubuhos pa natin ang lahat-lahat. Hindi lamang upang mapantayan, kundi mahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Maayos na hanap buhay talaga ang mabisang pantiyak laban sa kahirapan at laban sa gutom. Dumarami ang mga nalilikhang hanap buhay sa ating bansa ngayon. Magpupursige ang DOLE, DTI, DSWD, kasama pati ang DOT at mga kaugnay na ahensya sa paghahanap ng paraan at ng mga oportunidad para sa natitirang 4% ng ating puwersang manggagawa na hanggang ngayon ay walang trabaho. Ipagpapatuloy natin ang pagbibigay ng puhunan sa mas marami pang negosyante para makapagsimula ng maliit na negosyo o micro-enterprise sa mababang interes at walang kolateral. Pati na rin ang kapital at proteksyon para sa mga yamang isip. At para sa mga tinataguyod natin mula sa kahirapan, patuloy tayong nagbibigay ng libreng training at puhunan para makapagtayo sila ng sariling negosyo. Hindi tayo titigil hanggang halos 2.5 milyon maralitang pamilya ay matutulungan natin na magkaroon ng kanilang sariling maliit na negosyo. Palalaguin natin ang mga industriya, mga pabrika ng sasakyan, pulbahan, electronics, biotechnology, pharmaceuticals, critical minerals, telang Pinoy, halal, construction, mga planta ng kuryente. Ngunit, nananawagan pa rin ako sa ating mga negosyante. Mamumuhunan kayo sa ating agrikultura. My single resounding message to the international business community is this: the Philippines is ready. Invest in the Filipino.
Our cavalcade of dependable and hardworking Filipinos, innately skilled, adaptable, and possessed with a heart for service are here, ready to work and to succeed.